na guys. Lama sa babi. Sarado ito niya. Ha? Sarado. Sarado.
bali tayo design to tayo trakan po siya. Sticker. Sticker. Zigzag road. Ikot-ikot. Iwasan nila. Araw madami yung karsada oh. Lalay lang. Barangay tip. Tikip. Punta tayo sa market. Market ng Anda. Pangasinan. Ito. Dito na tayo sa bayan ng Anda. Wow. Sa bayan na tayo ng Anda. Panipalo. Bayan ng Anda. Sa bayan ng Anda. So guys, nandito na tayo sa bahay nila nanay.